Ito niyo mga katabs. Harvestin natin yan kasi lilipat natin. Mukhang madami na rin at malalaki na ito. Yun. Good morning at saka good evening at good afternoon. Ay, balik. Mali na yung greetings, ano. Welcome muli sa aming channel mga katabs. March. Ang pusa ko, tignan guys. Nangyari sa iyo. March. Sino kalaban mo? Wala man. Ay, may puso siyang kalaban, guys. Yung orange. Hey. Pasok ka dun, pasok ka. Naawahin ka niyan. Meet March. March po pangalan niya kasi March po siya namin kinuha sa kanyang mama last year. Ano naman, mag-aami kaaway siya. Ano yan, tayo yung balahibo niya. Sulitin ko yung aking intro. Good morning, everyone. Good afternoon, tsaka good evening. So, ayun, today, mag-harvest ako ng luya. Kasi, mga manok nag-aagawa ng pagkain. Yung luya natin, kinakain na ng manok. So, lipat sa loob. Talim natin yung iba. Let's go. I-harvest natin yung luya. Tara, samahan niyo po ako. Ilan na po yung sisiyo? Ayan, siyam pa rin po. Kunin lang po ako ng stand, guys. Yung mga ibang tutubo na, guys, tanggalin na natin siya. Tapos itanim natin dun sa loob. Sa ating, dun, garden. Tignan natin guys kung kano karaming ganito ka, Hatakin na natin. Yung ito. Ay, ito na lang, guys. Yeah. Yan. Yan lang, laki, guys. Hala! Ay, nabali. Nabali ba? Gulo ko kaya yung nanay bago yung nasisari sa labas. Ano sa gulong, guys, oh. Sumabit na sa gulong, guys. Ito, guys, atake natin yung ito. Tulong? Oh my God. Ito tatanggal. Kunin mo ay, wait lang. May kukunin ako. Wait lang. Tulong. Yan na, guys, kuha ako na maliit na bareta. Kasama ko si Megan. Laki din. Laki din, ah. Yeah! Wow! Kaling, guys. Oh, ang dami na pala nito, guys. May 1 kilo na ini. 1 kilo. Ito, Bicolano, eh. Trying hard of Bicol, guys, no? Yan. Wow! Ay, nabali na. Hindi nabali. Wait lang. Wow. Yan. Maganda rin may gulong, guys, na ginagamit. Taniman nyo ng ganito, oh. Hala, guys, ang dami natin harvest. Ay! Naputol! Ito na naman. Uy. Guys, oh. Ha? Ay, sige po. Yung iba dito, guys, itanim natin. Yan. Parang? Panalo. Panalo yung tanim nating luya, guys. Luya. 20 haba. Ito klase ko. Si Karina Jane Luya 20 haba. Daming luya kaya sa kanila. Daming luya, guys. Tanim natin guys mga sibol-sibol na, guys, para lumami pa. Ito, guys. Mga tinanim ko lang to. Galing din naman sa mga labili naming Mama, wasp nest. wasp nest ka dyan. Ants yan. Be. Po. Harap tayo. Ang dahil po sibol-sibol. Actually, pag inalis, mo yun, guys, marami pa natira dyan. Na. Wow, luya. Oh, ba't may cactus din eh? Oh, yan, guys. Meron na siyang bumaon dyan, eh. Meron na yan dyan, guys. Yun, saro. Okay na yan. Tignan nyo man nakuha natin, guys. Oh. Oh, may line. Mahal ito, parang naputol mo. Boots niyan. Hindi siya luya eh. Alam na ng chicken kung saan sila, guys. Actually, pinakawala namin yung manok, guys. Di ba yung huling vlog ko, nung ito lang, ng 38, number 38 na vlog, ni kulong namin. May luya sa sahig. Pero yan.
Pinakawalan din namin para baka pumayat daw po eh. May naiwan sa labas, kawawa. Yan. Dami natin na-harvest guys, oh. May naiwan sa labas. Saan ba dadaan yun? Nakuloko din. Yan na Kita guys, mo oh. sa mga viewers. Viewers natin. Baka atakihin tayo ng manok. Saran natin muna Ng mami pig niya. Ganda guys, so yung mga gantong tubo, pulutuloy na po natin, tanim natin. Kasi alam nyo, tinanim ko dito, halos ganito lang po siya. Yung, ito, yung stem yan. Ganito lang po siya kalaki. Tignan mo naman yung na-harvest natin. Oh. Yan, parang ganito lang yung tinanim ko guys. Ganito. Yan, ganyan lang. Tingnan nyo naman na nakuha natin in return, no? Shout out sa mga puppy. Shout out sa mga papi. Papi ni Papi Pig. Mga ganito kaliit, itanim na lang natin po. Ganito, ang mga tubo na. Ito, ang laki oh. Ang galing ano. Yan. Ay, sorry, hindi pala na-focus sa luya na ginatanggalan ko ng lupa. Tapos ito pa po guys. Tinanggal ko na guys to. Kahit wala pang bulaklak kasi kinakaykay na ng manok. Namamatay lang din. Unahan ko na siya. Tapos magkikip na rin ako ng panggamit namin. Shout out sa puppy, sabi. Balik mo niyan sa mama niya, oh. Wala ka, giant man ini, oh. Gigante. Giant loya, guys. Eh, lalaki pala ini. How did you know? Lagyan na. Lagay mo na yung puppy doon. It's a boy nga. Kita sa vloggers. It's a boy. Sige na. Pero, Ito na siya. Bigyan mo na sa mama niya yan. ano? Si mama girly niya. Girl Putulin na lang natin to guys. So, ayoko sana ipakita ko sa inyo buo na malaki. So parang ayaw man. Ayun, ang laki oh. Oh. Oh, diba? Oh. Kami no. Katawa. Hiyang po yung luya dito sa ano, lupa. Excuse me, lupa po dito. Handa po magtanim ng luya. Ay, naliligo na sa bathtub na. Kainan nila yan, di yan bathtub. Cute. Ga. Yan o. Ang laki oh. Nakakatuwa. Thank you Lord. Now guys, tignan nyo naman yung nakuha natin. Luya. Okay, ito po guys. Nating lumipas guys muna sa may lupa para mas ano po siya matibay, hindi po siya madaling masira. Hugasan po natin siya bukas. Sino ka kasab? Ako yung vlogger. Ako po, kausap ko po sarili ko. I'm assuming na I have someone to talk to. Ayun guys ang ating na harvest. Luya. Ma'am,
love. Ang silid. Kahit kami, makabit kami ng solar katabs. Yung solar light. Nagpalit kasi kami yung battery guys at di na gumagana pag gabi. Solar light namin sa labas ng gate. Tara. Let's go. Yun o. Yung ladder, nanghiram na kami sa barangay. As napalitan na namin, nakaka-deliver lang ng battery. Pinahinang na lang namin at wala kami pang hinang na maayos. Tapos kakabit po yun dyan guys. Libreng ilaw sa gabi. Ay, nakita. Yan o. Nakabit na ni Dodong. Ako dito. Yung Care of Heights. Ano ba yan? Kanino nakapark? Ano ba yan? Yan. Ay, kulot, hawakan na po dito muna. Read. Hawakan ko yung ladder. Jalen! Mayroon pa kuha. Ha? Balik ko dun. Huwag mo bitawan, ha? Sige. Start ko! Pahingan! Lusot na ko dito, Jalen, Op. May lusutan dito. May lusutan. Baka masikip pa. Di mo niluwagan. Magalaw. May yung dalawa nagkakita. Di papata na lawagan. Papapunta ka dito sa akin. Sikip pala guys yung ano. Kadiri! Apat yan. Apat na ganyan na pa nalagay namin. Isa doon. Doon sa may bahay nila. Janel. Bahay nila. Janel. Tapos yan lang katabi. Yun po yung isa. Yung may tubo. Ayan. Oh. Yan. So sa dulo po ng wall road na to may isa doon. Kamot siyang. Yun, ikakabit na. Hoy, hawakan mo naman. Ano to? Ano to? Dayan. Tita Tina, ano yan? Hindi, baga. Ayaw baga. Karot? Hindi yung karot. Ay, hinawan natin. Tapos kainin. Hirap ah. Ano yan? Bulok pa yan. Oh. Sabog ang ulo niya dyan. Hoy. Mga bully kayo. May Ayan na. bato dyan. Pang sabog. Wow, ang galing ni Papa. Pang nahulog siya dyan. Ikot. Ay, Ikutin mo. dito, oh, sa kalusada. Ay, hindi yun abot sa kalusada. Sabog yan dito, oh. Landing. Alis dyan, Tyrone! Ulo. Ang kulit! Doon na. Okay na? Oo, okay na. Bugayin, lalong... Parang si Spider-Man ka dyan. Takot sa heights. Yung takot sa heights umakyat na, oh. Okay na? Si Spider-Man. Alis na ako. Hindi, bakit di ka pa... Parang tumpo yung Spider-Man. Hawa kami yung magdan! Dito talaga si Mama. Papa mo si Papa. Hindi, oh. Grabe ka naman. Dito, oh. Ilalak na, guys! Ilalak na natin ang ating niligay na bagong ilaw. Guys, biniblock mo pa. Ayan, binablan. Sakit sa leeg? Tawad, guys. Tsaka may... Yan nakukulit sa baba, eh. Oh. Tsaka po Ayan. ano. Kasi ito pa, nakapula, oh. Si Janil Rivera. Tayo Susa. Ha? Yung... Tayo. Oo. Antay naman, ah. Dudu. Ilaw. Oo. Dudu. Hindi ko makita. Parang pantay naman sa view ko. Pantay naman, di ba, guys? Oh. Baby Jaina. Ayan, ilalak na natin. Ayan! Ang kukulit kasi lang sa paligid. Oh! Ayan. Ganyan pa sila. Hyper. Ah. Pawis na pawis na natin ano. Para lagay, guys. Last view to Jaina. Uy, ang daming anak. Ang daming anak ko. Tusigo. Tyron, wag ganyang laro. Ang babalo naman yung guys. So, yun lang. Diba? Sa-court kaya tayo. Ano? Oo, ang nga. Papantaas pa na? Court. Oo. Tapos Spider maganda pa. Tapos
Spider-Man, Jinil, tingnan mo. Alam mo, taas-taas na inaakyat, no? Oh. Ayan lang yan, oh. Spider-Man, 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 buhay niyo mag-ako. Punta takot. Mapunta na. Punta na. Ilan na nalak mo? Punta na tayo. Dua. Kabila tayo. Sino ba nagkabit niyan? Paluwag to. Ikaw lang nandyan sa taas. Paluwag ba to? Buti, may ladder yung barangay. Ayan, nahulog oh. Ay. May ahas pati dyan. Nahulog si Janelle. Oh, kulit ano? Kulit yun. Okay naman, alay naman. Dito sa side. Alay naman guys. Sakto lang. Ayan na, alis na sila Janelle. Ako, binato mo pa yung ano. Pupunta sila sa ano? Makot tayo. Court say. Tago! Tago. Ayaw sumama. Ayaw sumama. Tago scooter. Tago. Mission success! Tara, mapagala kami guys sa ano. Hapunta kami sa court. Let's go! Kasama ko pa yung mga chikiting gubat. Okay na. Si Casey. Si Megan wala kasi. Ay, ayan pala, sorry. Kasi nagtatablet siya kanina. Tablet? It's tablet, the tablet. So, kasama si Reed. Pero kaupo. Ayan na. Ayan si Megan, nakabike. Ayan. Alright guys, let's go! Guys, yung kasama ko mga bata guys. Palaruin ko sila sa court. Malapit lang yan dito sa amin. Malapit lang yan. Actually, kung bukas yun sa likod, pwede ka mag-shortcut doon. O tsaka kung hindi madamo. Kasi sobrang damo. Kaya sa road kami dadaan. Sa road kami dadaan. Bahay nila Janelle guys. Oh. Ayan yung isang poste na hindi na rin nailaw. Battery lang po yan. Hindi na po siya nagsisindi pag gabi. Pareho na po. 4 na pong hindi gumagana. Sabi kasi ayun, may ilaw naman siya na red. Kasi hindi niya siya makita pero nagre-red siya. Hindi lang nagcha-charge. Tara guys. Si Tyrone, kanina pa ang kulit-kulit oh. Yan. Let's go. Kukulit po niya. Si Reed po. Hi Reed! Nasaya po siya. Oh. Ay, kabuli natin sila ate. Hindi na si Reed. Hindi na kayo papuntang court at lagi naman kaming andun. Sa bukal guys, sisilip ko kayo dun sa malapit sa tower. Na bukal. Puro kawayan yan guys, oh. Taas, oh. Yan. Si Tyrone. Yan na. Galing sa lagnat. Hyper na uli. And Kabinitan Elementary School. So, yan. Dito po, dadaan lang po kami. Then, balik na rin agad. May nakita ko naman na yung bukal sa inyo dati sa vlog ko guys. Ano kayang vlog yun? Kalimutan ko ng number ng vlog. Basta ni-future ko na po yung bukal. Dati. Hindi po nawawala ng water yun guys. Parang pinaka-catch basin dito sa area ng Kabinitan. Yun. Common naman sa inyo guys yung tower. Yung mga tower na malalaking ganito sa mga probinsya. Kuryente. Yan. Dito na po kami sa ilalim yan. Ganda po ng view dito. Doon ka may tree planting haba na. Kaya nga hindi nakakita. Pero may buhay pa. Hindi po kita. Doon po yung tree planting ng mga elementary dati last year. Yan. Ang putik na ang kamay ni Kulot pati ilo. Ayun na guys yung bukal guys. Nandito sa, alam niyo yung mga puno na yan. Yung nakatumpok na yan. Ayan po yan. Sa ilalim yan yung bukal. Boo! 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 Peekaboo daw guys. Peekaboo. Si Reed gala na.
Ito guys yung bukal, oh. Ayan po, may bukal yan dyan, guys. Mapuntahan, eh. Yan, guys, lapitan ko yung, lapitan ko yung bukal. Ganda ng view dito, guys. Sa bukid na bukid. Alala mo ba po yung baka? Ganda, ano, oh. Alala mo ba po yung baka Ilang na yun? tower po na cover nito, 3. Nakita. Sige na. Ano, Maalala mo. guys? Yan na po yung bukal. Wait lang, Megan po. Yan. Yung bukal tabi po. Apo. Yan, guys. Non-stop yun, guys. Yan, oh. Over here na. Ang taas na oh. Ang ganda, ano? Ito yung plastic, ano? Mahugas ako kamay. Last 3 years. Kung babal po dyan mahulog yung bata. Opo. Sayang mama, maligo sa raw. Ang dagay, ang linaw, oh. Then, mataas ko yung Ma, huwag ka nasagad. Bababa din ako. Bababa din ako. Ay! Hindi ko po, may luglug. Yan po, guys, oh. Dito po naglalaba, nagbabanlaw. Yung iba nga po, dito kumukuha ng tubig. Ay! Nakakulas si mama. Napalaya na po kami. Tara, let's tignan yung 3. Uy, uy, uy! Tara na! Guys, hanggang sa muli, babush!